Hi guys! Charot. So, happy eating! Charot. Ay guys, so kakatapos ko lang linisin yung aming ano doon. No? Nakita ninyo. Inipisahan kasi ng asawa ko yung kanina. Pero, binabad lang namin saglit. Tapos, yun. Tapos, ako na nag-ano kanina. Papakita ko sa kanya mamaya pag uwi niya. Kasi pumunta mo siya ng kanyang opisina. Kain tayo. Ito na lang pala natira ang ano ko guys, oh. Salad. Ang ginawa ko. Tapos may steak dito na. Steak kasi pangalan yun. Pero pork siya. Pork ba o beef? Pork. Pork steak. So, nung nakaraan pa namin yan, nung nung ano pa namin yan, pangatlong araw na yata yan sa rep. Kainin ko lang, kasi ayaw ng asawa kong kainin. Anyway, ano na guys, gabi na. Bala ko sanang maglaba ngayon. Pero sabi ko bukas na lang, bago ako pumasok ng school, ako ay maglalaba. Guys, good morning! It's another day! And so, anyway, pa ako gising. Tapos, kakape ako ngayon guys. Ito kape ko. Rare. Charot. So, ito yung aking libro. Habang kakape ako guys, at tititigit ako sa libro ko. Kaya. So, yes. Anyway, salang ako ng aking labhan doon kasi para bago ako pumasok ngayon sa school, nakapaglaban na ako. Ganyan. Para hindi sayang yung yung oras. So, yun. So, kape tayo, guys. At pag-aasikaso ako babaya at papasok to sa school. So, this is my coffee. At meron ako ditong tinapay, oh. Balik kain ko ito kagabi. Yung asawa ko. Pagdating ko dito sa bahay, kagahapon, may tinapay siya. Tapos may pabulaklak siya doon, no? Pero hindi ko alam kung, charot. Sabi sa kanya, bakit may pabulaklak ka? Hindi naman natin anniversary. hindi naman natin monthsary. Pakita ko sa inyo, ang gandang lalaki. Charan! Ano ba, puti? Sabi sa kanya, bakit kami pabulaklak? Tapos titingnan niya ako ng alam na this. Charot. Ganda, diba? Oh. White flower. Kasi to guys. Alam niyo na kung ibig sabihin. Charot. Bakit may bulaklak? Yan. Charot. Nilagay ko na dito. Kahapon. Pero hindi ko siya charot. Hindi ko pinakita sa inyo. Pero yun siya. 3, 6, 7. Lucky 7. Charot. Ayan. Charot. Pabango siya. Ayan. So, yun. Update ko kayo later. Bango. Thank you, my lovey, for the flower. Charot. So, hinihingal ako kasi nga. Bilis ang lakad ko, guys. Anyway, kakauwi ko lang galing ng school. At nagaling na pala ako ng Aldi. So, yun. Hinihingal ako kasi halata mo ng exercise eh. Charot. Hinihingal, Chars.
Ayan, so yun. Nandito ako sa bahay guys, kakagaling ko lang ng Aldi. So pagkatating ko ito ng bahay, dumiretso ako ng Aldi. Ayan, so resibo yun. So bumili ako guys ng makakain mamayang gabi. So hindi ko talaga maisip kung ano. Ito na lang binili ko para mamaya sa akin kasi asawa. Kasi ako may munggo ako dyan. Tapos bumili din ako ng ganito So siya, asawa ko yan. Bumili akong tinapay. May paboritong tinapay. Wala nga meron na sila. Kasi gahapon din meron din ako niya kasi bilisan ako ng asawa ko. Tapos may nakita akong chili con carne Nor. Ipanglalagay ito sa ano guys, sa giniling ba? Ganyan. So, yun, gagawa ako niyan. Tapos, of course, the cola. Of meine Liebe. Minsan lang magkaroon ng mga ganito. ng mga minsan ubos. Ganyan, so yun. Tapos, of course, tubig. Hindi naman wala tubig. Umiinom naman kami ng tubig. Kala niyo ba? Hindi kami umiinom ng tubig. Yung maliliit lang binibili ko ngayon. Dati, ang binibili namin yung malaki. Kaso lang, alam mo yun, okay na yung maliit kasi nga kumbaga, pagka nabuksan mo, mauubos mo, maano mo rin. Makukonsume mo, ganyan. Dito ko ito ilalagay. Ay! Nakalimutan ko yung ng asawa ko kung ano sa niya, baon niya. Di ba guys, umano na yung ref namin. Gumanda na yung ref namin dito kasi nalit na siya. Ayan, so yun. Mag-aasikaso lang ako guys. Tapos kakain ako ng lunch. Ganyan, so kain tayo. Okay guys, kain tayo. May munggo ako dito. Di ba, niluto ko munggo guys. Tapos nandito yung natira ko kagabi na pizza. Kalahati lang kinain ko. Kalahati lang kinain ko. Tapos, kasi nga busog na ako dahil kakakain ko nga ng munggo. ng munggo at tinapay. So, kain tayo. Ayan. So, makikita nyo dito, Andiyan yung sinampay ko, di ba? Naglaba ako kanina bago pumasok ng school. Ito, tagalin ko nga muna tong jacket ko. Kain tayo ng lunch! So, ito yung aking lunch, guys. Kasi pagka umaga, nagkakape lang ako, guys, tsaka tinapay, o di kaya kape at saging. Tapos nagkabaon naman ako ng tinapay. Pero hindi ko nakakain yung baon ko sa school. Dala ko pa rin. Ang kumakain ako isa. Sarap. Apa munggo? Ito tuna. Tuna fish. Ang kanyang toppings. Medyo malamig pang konti. Okay na yan. Gutom ako. Maano ngayon guys? Naulan. May konting lamig. Harap. Iihaw na ako. Wait lang, pakita ko sa inyo. Hanap tayo ng pagtutungan. Charan. Okay. Ito na siya.
taba ko na. Ang taba ko na. Ang taba-taba ko na. So, yan. So, yan ko lang. Ihawin lang natin. Pala ako dito, guys. Nilagay ko na sa tawag ito, sa air fryer yung French fries. Kasi yun yung pagkain na aking tusawa. Yan, nakaano na, oh. So, hayaan na muna natin doon. Tapos ako ay hihiwa ako nitong guys. Dito ko hinihiwa eh. Dito ko hinihiwa to. Ayan, meron akong, focus. Charot. Meron akong dragon fruit. So, yes. I just need to cut it. Wow! Diba? Kita niyo yan? Dragon fruit. Nagustuhan ko talaga ito, guys, nung una kong natikman sa Antipolo. Kaya, nung nakaraan, may sinusubaybayan akong vlogger na na paborito niya rin yung ganito. So, nakita ko sa kanya. Tapos naalala ko, maghanap nga ako dito ng maghanap nga ako dito ng ganito. Tapos yun, pagpunta ko ng Turkish store, may ganito sila. So, pumili ako. Ang dami-dami doon sa kabilang Turkish store. Sinamahan ako ng aking kaibigang Polish girl. Alam nyo, I'm thankful ako doon sa Polish kong kaklase kasi napakabait talaga niya. Napakabait ni babae. So, yan. Ito na siya, oh. Oopsie. Gaano nyo nito, guys. Charot. Tumutunog yung aking inihaw sa labas. Hindi naan ko naman ang apoy nun, kaya wait lang. Ano bang ko nga ito? Ito lang yung aking meron pala dyang watermelon. So, buksan din natin yung watermelon. Pakuan, no? Tapos, so, buksan din natin pala yan. Buksan. Anong buksan? Hiwain na rin natin. Yan ang gastos ko sa ganito. Para, wala na tayong mga ipon-ipon dyan sa ref. Para makonsume na ito. Kasi naka-open eh. Yan. Diba? Tsaka napoprosin dyan sa ref namin. Ang pangit kaya ng prutas na frozen. So, before it goes frozen, wait lang, balikan ko muna yung aking iniihaw. So, yun, nabaliktad ko na yung aking iniihaw. Balikan natin to. Oops. Gusto to ng asawa ko, guys. Ito. Watermelon. Oopsie. Na dyan yung ating so, ito na, guys. Tsaka to. Guys, ito na ang ating watermelon at ito yung aking, nakalimutan ko tuloy, dragon fruit. Diba? Charan. Habang, tumunog na yung yung French fries ko. Habang ako yung nag-aabang ng pagdating ng asawa ko, ay, tikman natin to. Masarap, guys. Ayaw ng asawa ko nito. Yamis. Ang galing nga yung napili ko ng ganito na dragon fruit malamig. Tamis. Dalawa pa ako din. Harap.
prutas bago pa, ano. Ang gaano ako sabi. Ang balita. May ano, may buto. May, parang may ano doon, may handa-handaan doon sa kabilang bahay. Oh. Nasa labas ng anong balkon yung, diba, nag-uusap sila. Mga kalalakihan. May yung aming ano. So, ito na siya, guys, oh. Charan! Ito yung pagkain ng asawa ko. Kita niya? Ito kanya dalawa. Akin isa lang. Taba ko na kaya. Tapos may pagdating niya sabihin sa kanya, alat. Eat. Sabihin niya yun sa akin. Yan ang ano ng asawa ko. Ito yung sa akin. Ipakita ko sa inyo sa picture ko. Ayan yung sa akin. Isang stick lang. 3 lang pala yun. Nakala ko kasi 4. Charot. Tapos, ating ano, diba? Tapos ito yung sa asawa ko. Diba? Bang dami. Ito yung akin. Parang restaurant lang. Kasi nakikita ko yung mga tapos ang tagal ng asawa ko. Sabihin niya yun mamaya. Ang dami. Ganyan yung asawa ko eh. Tapos, ubus naman niya. Kahit madami. Diba? Nag-dismiss ko siya. Charot. Ito yung aming dinner. Gusto ko sana mag-ano ng gulay. Kasi masyadong madami na. Taba ko na nga eh. Nagreklamo ako mataba. Siya din nagreklamo mataba. So, sabi ko sa kanya, hindi ka nag-iisa. 2 tayong mataba. Okay. At ganun talaga. At least, lumalaki tayo. Hindi tayo lumiliit. My God, charot. Hindi. Pero guys, alam nyo, kita nyo ba yan, no? Asikasuhin ko yung pagpapayat ko after ng something else. Charot. Medyo ano lang ngayon. Busy. Busy. Para dyan yung asawa ko, guys. Dyan yung aking juice-sawa to. Yeah, too early. When I wake up, I said, malapit already. Ja, I make open door. Yeah, sleep. I'm snoring na. Yeah, must sleep. It's okay. It's when you wake up, 1 hour sleep afterwards, it's nothing. Sleep is okay. Yeah, because when I wake up, I look at what time? It's like 5:05. Oh, okay, you're starting your work now. Yeah, 5:05. Starting. Eat. That's our dinner for today. I like it. It's a barbecue. Can you get mine also, Malabi, please? The other one, the mango citron. I found it. Yeah. I don't know if that one is good. I just see this. Summers by mango and lime, flavored, sparkling cider, refreshing. The football is. Football? I was not looking. I look. What's this? Galileo. I see it. White. Okay, tikman natin ito. Summer. No, not working. No signal. 1-0. It's okay. 1-7. Who is the winner? Yeah. Germany? No. It's good. It's a beer? I don't know. It's like beer. Taste it. Taste it. No, it's not beer. No, it's alcohol. No, it's alcohol. No, it's alcohol. It tastes beer. That's it. No, it's alcohol. 4.5% alcohol. I don't see this because it's like mango and lime. Flavored sparkling cider. Here. I didn't see this. That's okay. Drink it. Drink it, Malabi. No. Why? This is my medicine.